Wow! Ang dami ng bike ko, grabe. Isang linggo na to hindi ko pa naugasan. Mag-iisang linggo na pala. Hindi ko pa siya naugasan. Galing kami ng La Mesa Nature Reserve. Yan, ganyan siya kadumi. Ang putik, yan. Ang ganda ron. Wala lang akong action cam, pero napakaganda ron. Pero ang pag-uusapan natin na itong cogs na CCTO XD 9250T. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Update lang tayo mga tropa about dito sa cogs na to. Itong cogs na to is CCTO na cogs na XD 9250 teeth. May ibang design nito si CCTO, ginaya niya si SRAM. Bali, ito ang price pala nito sa Lazada, sa Shopee is 29. Nabili ko ito nung sale pa lang. Nakuha ko ito ng 27. Panalo to. May ibang design nito si CCTO, parang binutas butasan na ito para lalo siyang gumaang. Panalo siya. Ang presyo nun, ang pagkakaalam ko is nasa 7,000 to 6. Maganda siyang design, parang na siyang kasing design ni SRAM. Pero kung si SRAM, alam ko ang cogs niya nasa 9 naglalaro o 10, 9 na yung naglalaro yung cogs niya, yung magagandang klase. Pero si CCTO, meron siyang pinalalaban na cogs na maganda rin yung design. Ewan ko lang yung tibay, pero ito matibay na sa akin ito. Ito yung nagamit ko sa mga ahon eh. Wala man akong masabi din sa brand na to at sa tibay nito. Kaya ito, update natin. Ipapaliwanag ko sa iyo kung gaano ito kaganda. Itong 19th, nakikita mo lang ito sa BMX na hub o cassette. Cassette na kasi naka-rec, naka-mount na doon sa ano, sa hub nila. Yung itong sprocket o teeth ng cogs. Ano ba tawag dito? O, mayroon ng sariling sprocket yung pang BMX, 9 teeth. Ang trunks nila, yung plato nila is 25, tapos naka 9 teeth. Dagdag gaang dun sa BMX nila, nagpaparampa sila. Then, ang kagandahan nitong cogs na to, ito yung ginagamit sa mga 1x. 1x na trunks. Hindi mo na kailangan mag 3x kasi meron na siyang 50 teeth. Mas malaki pa siya sa plato ko. Yung plato ko is 34 lang. Tapos naka 50 teeth ka. Hindi mo dagdag ng gaang doon sa bike mo dahil hindi ka na wala ka ng granny. Ito kasi may granny. Ang pinaagpang granny mo na to, parang ito na. Dahil napakagaang na nito. Alas pumapadya ka na lang sa hangin. Ito talagang magagamit mo yung mga 50 teeth doon sa mga biglang ahon sa lamesa nature reserve. Mga may biglang ahon to, talagang magagamit mo to itong teeth na 50 teeth. Napakaganda nito. Ngayon, hindi naman ako super mamauna kasi 4 na buwan pa lang ako. Ang nagagamit ko lang is 1, 2, 3, 4, 5 speed na lang. Ilang teeth to? Ang teeth nito is 18 teeth. Ganun na ako kalakas sa ahonan. Hindi na gumaga. Alas di ko na ito magamit. Nagamit ko lang yung 50 teeth dun sa ano, mesa reserve. Eco reserve. Doon ko lang siya nagamit kasi biglang ahon. Super talik. Parang hindi mo, pag di mo ginamitan ng yung lakas o ano, hindi ka angon. Pero yung guide namin, mamaw, super mamaw. Talagang ang gamit niyang cogs dun sa ano, sa kanyang bike is anilang ordinary stock, naka 36, naka 14 feet lang na ano. Pero yung plato niya is 38.
ganun siya kamamaw. Ano, 38 yung plato, tapos 36. Tapos inaakyat niya samantalang kami hirap na hirap. Sabagay, lagi niyang ginagawa dahil guide nga siya, mamaw siya. Talagang mamaw na siya doon sa lagi niyang trabaho. Talagang kayang-kaya niya ng ano, depende sa pumapadyak eh. Pero kung bago ka pa lang, ito mas maganda to. Ang ganda mo siyang bilhin, advisable ko siyang bilhin. Ito XD to ha, hindi to yung mga kaset ng mga standard na ano, na hub ng ginagamit. Ito XD, ang gawa ni design ni SRAM, gawa ni CCTO. Si CCTO nanggagaya ng mga gawa ni Shimano at ni SRAM. Bali CTO ay wala sa gawang Pilipinas o local made, ito ay gawang China. Wala rito makikita dun sa mga store ng mga bike shop. Kung meron man, siguro mataas na yung presyo. Ma-order mo to kay Lazada, kay Shopee. Ang presyo nito is 2.9 sa Lazada. Nabili ko to kay Lazada. Panalo to. Gamit na gamit ko to. Tagal na nagtutuwa ako nito dahil kaya ako nga update lang to, mga tropa. Papasalamat ko, nabili ko to. Dahil may rekta, mayroon ako pag hirap na ako sa ahon. Hindi naman ako ganun kamama, pero hindi ako tumutukod na ngayon. Hindi na rin ako humihinto hanggang hindi ko nararating yung goal ko. Medyo natatawa nga ako ngayon dahil medyo lumakas-lakas kami ng grupo. Kung dati pamawa-mawa lang, ngayon talagang minamamaw namin. Hindi naman sobrang bilis, pero ayaw namin tumukod o huminto hanggang di namin narating pinaktuktok na bundok. Ganun kami ngayon. Medyo mabagal pero naaahon. Sabi nga ni Doc, tutukod pero hindi susuko. Pero kami hindi pa naman kami tumukod. May mga time na tutukod talaga kami, katulad ng mga dyan Timberland. Talagang tukod kami doon. Super na hindi pa naman gano'n kami kay kamamaw. Pero sisikapin namin na hindi tumuko doon. Di pa naman ako nakaka-akyat. Bala kong akyatin yung Timberland. Itong brand na to, panalo sa para sa akin. XD po to. XD, hindi po to sa mga standard na haba. Kailangan mo pag bibili kang ganito na 50 to 90 na hit, kailangan mo rin palitan yung hub mo ng pang XD rin. Kung XD yung cogs mo, dapat XD rin yung hub mo. Itong XD na to, panalo. Gusto ko rin may share sa inyo. Update lang po tayo. Salamat! A few moments later. Buti ka pa. Hugasan. Ang motor ko, hindi na. Kasi serious kasi yung asawa ko, bahay ko, love you. Asawa ko, mas mahal para ako kita. Bakit mas mahal pa kita, sabi ng asawa ko. Nagsiselos na sa'yo, baby ko. Nagsiselos na sa'yo yung asawa ko, bahay ko. Hindi ko alam kung bakit siya nagsiselos sa'yo. Wala na daw akong oras sa kanya. Sa'yo may oras na daw ako. Sabi ng kasawa ko, tirahin na lang kita. Ikaw lang daw tirahin ko. Pag yan, iba namang bike pa nagsisilosan. Sport to eh. Ang palakas na katawan. Iba yan. Wala mapagsilosan ko. Dapat nga proud kayo na yung asawa nyo nag-e-sport. Magawa ng paraan para lumakas dahil may edad na ako.
Tapos nagseselos pa kayo. Ano ba yan? Ano dapat silosan to? Sport to? Ano talaga mga misis kayo? Grabe naman kayo. Bagay. Yung motor ko nga, di ko na mahugasan. Apat na buwan na walang hugas-hugas yung motor ko eh. Itong bike na to, nagkasikas na ng konti. Apektado na ako eh. Ako kung bakit. Ang tinira pa ta?